Good morning. For today's video, kay luto ko og kaning gulay nga sari-sari para sa among pamahaw. Uban ako kang anak. Nakayelo lagi ka na. Ako po nakayelo po. Siguro mong color yellow? Ha? Anong yellow man kanya? Imong butangan sa plato, yellow po. Na ang kortina ka yellow po. Yang kalo yellow, sako. Siguro suro ni yung color no. Dili oy, sky blue man. Yellow. Mata. Yellow. So, okay. Ito na. Awa, expire sa 2022. Guys, malapit na guys. Tagagag labunan ah. Gapon mo manuman ang labunan. Magic sarap. Nakalan. Mga nami guys. Sigari kayo. Undang sigari sa inyo. Ito wala ba ni Kuya? Undang sa? Gani?
pasigari kay unang mo. Undang kay para ang kanang duha si Arjen ug si Arne makasundog kagari. Mahimo sa ehemplo sa iyang mga igsoon ba. Ay, Undang sa sila kay si paano na sigarilyo. Profesor dito sa biyahe sigarilyo eh. ha? Ito kibahan yun. Kabiya siguro ka lang, Arjen ah. Kabiya siguro na siya, lagi pa siguro mga tuig ba bago yung kabiya. Si Papa, wala ko na balik. Hindi ko na Ha? Dapat si Papa ang sitong yung lubul, kontak pa. So, wala mo kayo nag-force o paano ito danggot. Kahit puno kayo masuko. Ngayon yung patungi parang ito pagayo. Sige siya panogo ni Kit-Kit o sigarilyo. Wala ang tanong yung tinta to. Suko man. Balang masuko ba? Sunak niya. Ano ba yun? Tapos depend ko siya tapos putik. Ano sila? Depende siya tapos putik. Ang wala Ano nila. kita suka mas lupis. Tapos putik na pindag. Ano lang siya? Ako. Ano? Yung ako kay Pansin naman. Diba? Ano ba? Tapos na ako na. Sunti lang. Nagiging may ka. Spit ka ka. Spit ka na. Mo di ba? Ano kay wala pa buhay. Mo di ba? Nagiging ka. Tidak dapat apa? Tidak dapat taya. Tidak dapat terus. Tidak dapat. Agak lebih sedang naik. Kenapa mana? Kita kita mengikat. Daun. Gitu ya, tapi crispy lah.